Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking gagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinupuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalain ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipagkikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo, ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Mamaya pata mo po. Sakdal la maestrong kaya kami ngigpa.
Muna po lalang kapupusan din kekeng kapuryan keka. Ampong kapasalamatan ng nga ba kay ti Diyos ko pablasang. Iningat miya po yung balang metong kaya kami. Diyos ko, pasalamat kayo po ng nga ba kay ti Diyos ko, miras kaya pong kapayapan. Kini sa tuwaryo ng iting kaya kong pagbanalan. Sa po Diyos ko, nung nino man sargo kaya kami ngeni. Ingat yung bibitakinan o kapanandaman. Diyos ko, saragoy pa. Hapisan mo kaya nga pong lim. Kitang kaya kang mayupayang gamat. Bendinan mo kaya nga saragoy pa, ban kanita. Ita pong kasang kanan karing kaya balang sarili Diyos ko. E po malyaring manatili. Ginoon ngini nga ba kay ti Diyos ko, ngini mag-aral kami, kimbinan ng eskwelahan. Sa po Diyos ko, himbalang metong kaya kami ngini pakasang kikeng pag-aralan. Diyos ko, saragoy pa. Makaninyang midapok, karindulang daring kikeng puso, ang pong kaisipan ngini nga ba. Diyos ko, saragoy tulutan mo ngini nga ba kay ti paikeng sablang mikakapatad. Ginoo, bendesyonan mo kaya nga sa po, mikakalugod ya sa imi metong at metong. Milako sa po itong pamida, kaya karing kikeng balang sarili. Nuniyaro go Diyos ko nagkakalugot kaya sa inyo metong at metong. Ginoo, sa po tulutan mo ngini nga ba kay ti gana po Ginoo. Kaya kaming piling kasangkapan na tilaga mo bang maminto ka rin ba nalang tungkulan kaya ka Diyos ko saragway bakating niya po yung kayang sarili tingkap ng katungkulan kaya ka Diyos ko saragway pay kayong manimuan po mamilat ng kimbalang pinandit kayong kaya pamang galo kaya ka tapo Diyos ko kaya kang pangakong Espiritu Santo yung pong itubod mo ngayon nga ba kay tiban kanita makanya na pong ibalita kami kaya kami ang pong ituruding mayap ng gaban ay kasulong na ning kaya kayang kasalpantayanan. Ginawa ngayon nga ba kahit tingga na po ginuhi kayong sablang mikakapatad. Tilaga mo bang manalakaran kikikayang kasalanan Diyos ko, diyan kaya po gana pa pamagkusa. Pami bata ka rin tingkap ng tungkulan kaya ka. Ang gana po ginuring kaya kayang pengaring mapilan Panginoon pinandit Diyos ko sa po. Makanya mo sa pong suglungan pa rin kanilang pami baby. Diyan mo pong sapat. Pami bata. Karing tingkap ng tungkulan kaya kaban kanita palalong magigit makanyang do pangagawa rin tingkap ng tungkulan kaya kang ngini nga ba kay ti Diyos ko. Sa putulutan mo ngini nga ba kay ti kaya sa balami kakapatad Diyos ko sargo bukluran mo kami. Kitang mapali mong lungod ban kanita Diyos ko manyang kikargo malari mga sad karin tingkap ng tungkulan kaya ka. Igpaila po rin kaya kaya sa mo pong panalangin ngini nga ba kay ti sa po Diyos ko tanggapan mo la. Antila pong mabanglong ngayon iking banal mong harapan tanggapan minimum pong lubosan tang kaya kang lima pami pala. Tangmal mong bendesyon, jasar kung manatili ka rin balang pinatik ng kikiyang pamanggalo madibat ng ini hanggang man po king wakas iya na siya po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutungan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talitayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang-gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu o kabalayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad. Nabasa na po ang maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo.
akipusong banal at king ating kalinisan, wapin nga naning kasulatan, kanita nga na akit neing Diyos, uling king alang patugot, pagkalub na karing balang metong ke kayo, ing kalam na ampong upayang alang kayang ganan ngeni tanggapan niyo. Salamat King Diyos, at salamat mo rin kay kayong sablang disan kilubno ning tabernakulo. King banting upayang makanyanyeng samban ing Diyos king kayong pangay espiritu ampon king katutuan. Ngeni ikong sabla beya ding ke kong panamdam. Ngano nung mamayin kayo arapano ning maestro, at kay ba't ngano ing lupa yung tao pikakasama niyo. Kanito ngano lakwan ye ing ke kayong ayin banting upayang makanyan kong makikasundo. Karing pikasalanan ning balang metong ke kayo. Ngano at kanito balikan me ing ke kang ayin arapano nitang Ginoo. Elosano maging bulag-bulagan ding sariliyo. Ngending king alang patugot pagkalabno ning Diyos ding balang amano ke kayo. King banting upayang makanyan nyo lang talastason. King banting upayang makanyan nyo lang pag-aralan karing sariliyo. Kanito ngano bakong lunto anting biyasang tao. Kanito alano ing nanumang bage amaging sumbagal karing sariliyo karing kekong pamaminto. Ikong sabla-sabla anyeni kudison. Siya sa tanyo ngano ding ke kong dapukanan deti nung ela busbus. King panting upayang karing ke kong panuli ating kong bitbitan. King panting upayang karing aldo yung bukas naluntoing kakulangan. Bakit kaya karing balang saglit? Babieno ning Diyos ding balang amano nasano ing alanang lunto maging kakulangan ke kayo. Bakit kaya ing Diyos paratinong paganaka karing sariliyo? Ingking sana alang lunto o yanting magpabayot karing kekong tungkulan. Nano kayo ing maging kasangkanan? Bakit ing Diyos parati nang sasabihan ke kayo kapamilatan do ring Espiritu Santong makyagum ke kayo?
Uling ngano ing tao ing paratiyong mga lingwon. Aniya karing ulit-ulit. Kami sasawang makiyabe. Kami sasawang babiyemilo ding amano apaybat kitang Gino. Sana ikong sabla, lumakad kayo king pelalong ating kabyasnon karing sariliyo. Buwan kanito ing puna eya mayakit kaya kayo. Ngening ding tungkulon, tinggap yula karing sariliyo king bayong malyaring galawan king aldo. Adwan kong mapilit karing kekong pakiramdam, ingking sana atinong kusa ding balang dapatiyo ikongan. Panintunana ning Diyos karing balang metong kekayo. Ingking sana lontonong lalong maigit ayating kaigitan ding dapatiyo. Ing lontonong lalong maigit ing pelalong katapatan karing sariliyo. Wapin iking mensaheros. Kami sumawa kapilan mon bamilang dalo ke kayo. Ding ikasulong no ning balang tao. Uling karing aldo bukas ake kayong paintungulon. Ating lunto mayakit ke kong manungkulan ing maragol asobok datang iya ke kayo. Kayong meging kawal na ning Diyos ang ini at iyong daramdam. Pakabitasan iyo karing sariliyo. Ingking sana dapat iyong alang pamikakunuan ing tao. Ing dapat iyo karing buri na ning Diyos amaliyaring pagawa na kaya kayo. Ilakoyo karing sariliyo ing buri na ning yato. Uling ikong sablo nako king yato. Pakikuana niyo karing kekong pamakiramdam. Ing makanyan lasang mga timo busaldo ring kekong panamdam ding balang amanong kekong daramdaman. Nung dating ano ayam pon yulo, nanuman ala ng lunto si galutan karing balang metong kaya kayo. Nanumon ala ng lunto pamidake karing sariliyo. Uling ikong sabla tinggapiyo ring amano ng Kristo. Buring sabiyon, ala ning karakayan ing tao nanuman. Makaukol king dewakon abit bitana ning yato yung kakarinan. Magsiyasat kayo at magmasid kayo ikayungan karing balang penandit daring kekong pamanggalo. Biyayan ke ing batas karing balang metong ke kayo. Uling yo ing dapat at matulid agawan na ning tao. Ngano king aldo yung tipunan. Alang lual at lungob king kekayong kapulungan. Ang kupaniyo kekong sabla karing sariliyo ing kalam.
Ampunan niyo karing sarili yo, ing mengat muan kapayapan laring puso yo. Alang nanumang dake, king makapatula arapa naning Ginoo. Ngano alang mamuntukan, alang tala pamilatan, karas king kayong tungkulan wa pasakop kongan. Ngano angkang eyarla angene tala pakiramdam. Kanuan na naning tao dong ayos ni kayang sarili king bunyo. Kanuan na naning tao king kayang pamagalo king aldo ampon bengi makatapatlo ding puso yo. Sabla mapanayin kayo. Ikong sabla mi babata kayo at bitbitan sa karing sarili yo ing kababan. Bitbitan karing sarili yo balen akana kong disan ing maging tapat langan ding puso yo arapan na ng Kristo. Magpilit kopin, gawa karing banaliyong tungkulan, miyabe-yabe kopin king pamanuparan. Alasan ng lunto metong man ke kayo, ing dinaneng sumbagal ing kayang sarili king lagyo na ning pamaminto. Magtapat ko king Diyos, magtapat ko ako. Uling itiyo ing matulid ban malyaring gawa na ning tao. Salamat o sabla kong disan king ke kayong pamitipon king penaditayti. Bitbitan iyong alang kayang ganan karing puso yo at ampunan ing kalam na ning Ginoo. Salamat kay kayo. King eyo pamagsawa king banting upayang gawan nyo loring burina ning Ginoo. Wapin. Isulong yo ing mayap apaman yapat. Banggawan yo at tumulayo itang igpang at yubabo. Ilarete ring malyaring sinuyo at diwang ko karing balang metong ke kayo. Mapanalangin yo ikong sabla ing sarili yo. Sinuyo king saglit apenandit king ke kayong pamitipon. Ngening dimdam yu ring pasabi na ning Ginoo karing balang metong ke kayo. Ban malyari kuyab nano. Bayang gawang ating katapatan ing tawong talipaniwala king kasalpantayan. Lalakwan ke ing alanganggang lugod karing balang metong ke kayo. Nung makananura ko sanang liguran nga no makanyan kayo namang mikakalugod. Sinuyo king saglit apenandit king ke kayong pamitipon. Lalakwan ke Aming Diyos,
muli po, isang magandang umaga at masayang umaga ngayong umagang ito. At muli na naman po tayong nagkakasama sa loob ng 2 oras upang gawin po natin ang ating tungkulin sa isang Panginoon sa araw po ng Sabat. At tayo po ay mapapalad dahil narito tayo at binayayahan po tayo ng Panginoon ng kalakasan upang magampanan po natin ang ating mga tungkulin. At ngayon pong umagang ito, napakaganda ng ating temang pag-aaralan at ito po ay napapanahon sa ating kasalukuyang buwan. Dahil po, ang buwan po ng Oktubre ay isang pagpili sa ating mga aligi o mga opisyales na mamamahala sa loob po ng 3 taon sa ating lunduyan, sa ating pananampalataya. Ang tema po natin ngayong umagang ito ay hindi po paglipi yun, pagpili. Ang pagpili ng mabuting aligi ay biyaya ng bawat kasapi. Hindi po paglipi, pagpili yun. Typical error lang po yun. At pag sinabi pong aligi, ang unang pumapasok sa ating isipan ay tingnan po natin ang mga building o mga bahay. Pag po sinabi aligi ng isang bahay, kung kahoy po ang pagkakagawa ng isang bahay, kaiba po ang pagkakagawa ng aligi. Ito po ay malalaki. Unlike po dun sa mga ibang materyales, maliliit po, pero yung aligi po ay malalaki. At kung building naman po ito, ang aligi po nito ay puro-puro. May bato, graba, So, kung papasok po sa ating isipan, ang aligi ay napakatibay. Kung ikukumpara po natin sa ating katayuan bilang isang union sa ating pananampalataya, natural po ang mga aliging namamaala o nagdala sa isang kongregasyon ay matibay. Dahil ito po ang lakas, ito po ang nagbubuhat ng buong organisasyon o ng buong kawan. So, hindi po basta-basta tayo ay namimili. At sa Biblia po may kwalifikasyon o requirement ang pagpili ng mga aligi o mga mamamahala po sa ating kapatiran, sa mga iba't ibang lunduyan. Ito po ay nakasulat sa Biblia. Ang sulat po ni Apostol Pablo kay Tito, sa unang Tito po, Kapitulo 1, versikulo 7 hanggang 7. 7 hanggang 8. Ito po ang kailangang taglayin ng isang aligi o ng isang namamumuno, magiging mamumuno sa ating pananampalataya o lunduyan. Ito po sa 7. Sapagkat dapat na ang obispo ay walang kapintasan. Wala pong anumang kapintasan, negative na comment sa isang taong maging mamumuno sa ating lunduyan. Palibasay siya'y katiwala ng Diyos dahil ang pamumunuan po ay hindi pangkaraniwan. Ito po ay nauukol sa Diyos. Hindi mapagsariling kalooban. Ibig po sabihin nun, makasarili. Hindi magagalitin. Hindi po magagalitin, mapalibuntok. Hindi mapanggugulo, basagulero. Hindi palahaway,
mahilig kayang pati. Hindi masakim sa mahalay na kapakinabangan. Po, pag nasakit ang sariling pipagalan, mapangamkiman niya kitang parehas. Makanya niya po yung makasulat kayang Biblia. Kani pong 8, dito po sa 8, kundi mapagpatuloy, maibigin sa mabuti, mahinaon ang pag-iisip. Kailangan po ating kang kababanlog o humility. At bago mo po ibigkas ang isang bagay, kailangan ay isipin mo muna ng 100 beses yung hindi nakakakit sa kapwa, dahil po ang pinangangalagaan dito ay ang buong kawan. At matuwid, diretsuya yung taong dapat mamahala, banal, mapagpigil kayong sarili na. Yan po ang kasulat sa Biblia. Yun po ang batayan na magiging mabuti o ang pagpili ng magiging mabuting aligi ng ating kapatiran. At pagpili po ay, sabi nga na alam po natin na ang Diyos po ang nagtatakda sa atin. Hindi po tayo ang namili sa tungkulin, kundi ang Diyos ang siyang pumili sa atin upang gampanin po natin ang bawat tungkuling inihatang sa atin ng Panginoon. Totoo po yun. Kung minsan, bakit napapariwara ang isang pinili ng Diyos? Pinili naman siya ng Diyos. Bakit ang kanyang pamamalakad ay parang taliwas sa gustuan ng Panginoon? Hindi ba niya alam ang saloobin ng isang tao, bakit niya pinili? Totoo po yun. Dahil po tayo ay binigyan ng pag-iisip ng Diyos upang gampanin po natin ang tama o mali. Nasa tao na po kung gagawin niya ang tama o mabuti. At dapat po ang pagpili sa isang aligi ay lalaki. Nakasulat din po sa Biblia yon. Nandito po sa bilang sa lumang sa Old Testament po, dito sa Bilang Kapitulo 27, versikulo 16. Dito po. Ito po, dito sa versikulo 27. 27:16. Yan. Mag-alal ang Panginoon, ang Diyos ng mga diwa ng lahat ng laman ng isang lalaki sa kapisanan. So, yun po ang ginawa ng Panginoon. So, ang gawin po natin, kung ano ang ginawa ng Panginoon, kailangan din po yun ang ating gagawin. Kung nag-alal po ng isang lalaki sa loob ng kapisanan na mamahala dun sa isang kapisanan, tayo po ay dapat mag-alal din ng isang lalaki na magiging pinuno o mamumuno o mangangasiwa sa isang kongregasyon o isang kapatiran. Kung kailangan po, lalaki talaga ang dapat nating mamamahala sa isang kapatiran. At noong pong sinauna, ngayon po ang pagpili ng ating magiging pinuno o mamamaala sa mga iba't ibang lunduyan ay elected po. Dito lang po sa atin na dahil hindi naman po tayo position-oriented, dito po hindi natin problema ang mamamahala. Basta't may basbas po ang mga batlaya, tayo po ay
hindi tayo nakakaroon ng problema. At noon po, noon din pong unang panahon, nung panahon po ng ating Panginoon, pinipili din po ang magiging mahala sa mga iba-ibang kongregasyon sa Israel, ganon, kung ano ang magiging ari ng Israel. Ganon din po, pinipili lang, hindi elected. At kagaya po nung ang Panginoon na pinapunta po niya si Propeta Samuel kay Jesse na pairan po ng langis ang magiging ari ng Israel, ay naakit po si Propeta Samuel sa isang makisig na tao, matipuno. At nakita po ng Panginoon na sinabi niya na hindi sa physical na kaanyuan ang magiging pinuno. Hindi mo makukuha sa makisig o matipuno ang isang tao. Basahin po natin para hindi po tayo magkamali dito sa unang Samuel 16:7. Dito po. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tingnan ang kanyang mukha o taas o ang taas ng kanyang katahasan, sapagkat ang aking itinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Basahin po natin dun sa una pa para makita natin, dun sa 6. Ito po. At nangyari nang sila'y dumating na siya'y tumingin kay Eliab at sinabi, tunay na ang pinahiran ng Panginoon ay ang nasa harap. Mali yata. 16:7, 8. Sige po, diretso. Oh. Sige po. Hindi po, ano po ang sabi ng Panginoon, tinama po niya si Propeta Samuel na hindi sa angkinang physical na kaanyuan ng isang tao ang aking pinipili. Ang pinipili po niya yung puso ng isang tao. Nakikita ng Diyos ang puso ng isang tao kung siya ba ay may kakayahan na mamuno sa isang kongregasyon o sa isang kapatiran. At yaman po ginawa tayong magiging obispo o mamumuno sa mga iba't ibang lunduyan. Para sa akin po na mas maigi pang tanggihan po natin ang tungkulin kaysa po hindi natin magampanan. Kasi po malaking pananagutan ng isang tao kung tinanggap po ang isang tungkulin bilang alimbawa mamuntukan po o panghulo. Tinanggap mo, pagkatapos nun, hindi mo naman po ginampanan ang iyong tungkulin bilang isang pinuno ng buong kawan, yun po ay malaking pananagutan sa ating Panginoon. At ano po ang magiging pananagutan ng isang tao? At kahit po sa ating pamalahan, tinanggap mo ang isang tungkulin, pinasok mo ang tungkuling maglingkod. Pagkatapos, hindi mo naman ginampanan ang nararapat o mandato ng isang tao bilang manungkulan, ito po ay may kaakibat na parusa. Pwede po tayong kasuhan ng abusing of authority
pwede po tayong iabla ng ignorance of duty o administrative case pag hindi po natin ginampanan ang mga tungkulin. Ganon din po sa Panginoon. Pagdating po ng araw, ay sisingilin po tayo ng Panginoon sa tinanggap nating tungkulin kung ito ba ay ating nagawa o hindi. At nakasulat po yan sa unang Pedro 5:2-4. Dito po sa unang Pedro 5:2-4. 5:2. Ito po. Pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos na nasa inyo, na magsigamit kayo ng pagpupuno na hindi sapilitan. Dahil po ang pagtanggap po ng iba't ibang tungkulin ay hindi po sapilitang ibinigay sa atin, kundi ito po ay kusang tinanggap ng isang kasapi upang mamahala, upang maglingkod na magiging pinuno ng isang lunduyan. Kundi may kasayaan na ayon sa kalooban ng Diyos, dahil sa mahalay na kapakinabangan, kundi sa andang pag-iisip. 3. Hindi din naman ang gaya ng kayo'y may pagkakapanginoon sa pinangasiwahang ipinagtagubilin sa inyo, kundi kayo'y maging mga uliran ng kawan. At kailangan po maging uliran tayo ng kawan. By good example po tayo. Kung kailangan tayo po ang magiging uwarang alimbawa ng mga kasaping kahanib sa ating pananampalataya. Yun po ang sinasabing walang kapintasan. Sige, 4. At pagkahayag ng Pangulong Pastor o Pastol ay nagsisitanggap kayo ng di nasisirang putong ng kaluwalhatihan. At pag ginampanan po natin ng naaayon sa kagustuhan ng Diyos ang tungkuling ibinigay po sa atin ng mga kasapi, ay may gantimpala po tayong matatanggap. Walang kupas na gantimpala na bibigay po sa atin ng Panginoon. At kaya po, lahat po tayo ay tinawag ng Panginoon. Kaya nga dun sabi po sa Biblia na hindi naman lahat tayo ay pinili bilang manghuhula. Hindi lahat. Hindi lahat tayo ay pinili bilang magbibigay mensahe. Hindi lahat tayo ay binigyan ng pahintulot na manggamot. May kani-kaniya po tayong tungkuling tinanggap sa ating Panginoon. At yun po ang nararapat nating gawin ayon po sa tinanggap nating posisyon. At dito po sa ikalawang Pedro 1:10. Versikulo 1:10. Kaya mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo. Sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mga titisod kailanman. So, pag tinanggap po natin, manalig tayo sa Panginoon dahil po siya ang manguna at uli sa ating panggalaw at bibigyan po tayo ng sapat na talino at kakayahan upang mapangalagaan po natin ang buong kawan. At pag hindi po natin ginawa yun, anong mangyayari sa atin? Tayo po ay sisingilin ng Panginoon.
Jeremias 23, 1, 2. Ito po. Ngunit kung sila'y nananayo sana sa aking payo. 1-2, Jeremias 1-2. 23, 1-2. O ito. Jeremias 1-2. Sa aba ng mga pastor na nangagpapahamak at mga ngalat sa mga tupa sa aking pastulan, sabi ng Panginoon, 2. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel laban sa mga pastor o pastol na nagpapastol ng aking bayan. Inyong pinangalat, may watak-watak la po, may sambulat la. Inyong pinangalat ang aking kawan. Nagkawatak-watak po ang kawan. At inyong iniligaw sila. At hindi ninyo sila dinalaw. Narito, dadalawin ko sa inyo ang kasamahan ng inyong mga gawa, sabi ng Panginoon. So, kapag hindi po natin ginawang ang nararapat, misang bulat la rin kawan, etala pepainom detang mao, nano pong mangyari kakatamo? Sabi ng Panginoon, dadalawin ko sa inyo ang kasamahan. Ipadala na yung mayaliwang parusa king meto nga tao, sabi ng Panginoon. Kaya napaka-importante po ng bagay na pagpipili sa magiging mga mamamahala sa ating mga iba't ibang lunduyan. Ito po ay simpleng tanggapin, pero ito po ay mabigat na tungkulin. Maselan at sensitive po, hindi kagaya dun sa mga iba't ibang asosasyon na hindi naukol sa Panginoon. Tinanggap mo ang tungkulin bilang isang pangulo o presidente, kahit hindi ka na dadalaw, hindi ka na magpupulong, pwede. Pero dito sa kapatiran ng isang tungo sa isang Panginoon, ay hindi po pwede yun. Mayroon po tayong kayakibat na pananagutan sa ating Panginoon. Dahil dito po ay hindi biro ang pagtanggap. Mas sinabi ko na nga sa inyo na mas gawin po nating tanggihan ng isang tungkulin kung hindi naman natin pwedeng gampanan. Kaya sa ating pong kasalukuyan, ngayong araw pong ito ay isang mahalagang araw kung saan tayo po ay ahalal ng ating magiging aligi ng ating lunduyan sa loob po ng 3 taon. Simula po 2017 hanggang 2020. Mag-aalaga po sila, aalagaan ng isang kawan sa loob po ng 3 taon. At tayo po ay dapat matalinong mag-usga at magpili kung sino po ang ating itatalagang mamuno sa ating kapatiran. Sa ikauunlad po ng buong kawan, sa ikauunlad at biyaya po ng buong kasapi. Muli, maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating naging speaker po sa umagang ito. At sa ating ding mahal na Panginoon po, maraming salamat. No? Tayo po ay muling pinagkabuklod dito po sa kanyang lugar na kanyang pinangako sa atin, na kung saan po natin gaganapin ang ating mga tungkulin. So napakapalad ho natin sa umagang ito dahil po ang biyaya ng Diyos ay laging ibinibigay po sa atin. Una po ang ating mga kalakasan sa ating pangangatawan. Dahil ito po ay isang biyaya na isa ring bigay po ng Diyos sa atin. Kung wala po yung ating kalakasan sa ating mga sarili,
ay hindi rin ho tayo makakatuntun dito, hindi tayo po makakaganap sa ating mga tungkulin. So ito po ang isa pong pinaliwanag po sa atin ng ating kapatid na si Brother Renato po, yung kaalagaan po ng isang pamumuno. So hindi ko na po paabahin to dahil po araw po ng ating pag-alal po sa ating mga nanunungkulan dito po sa ating sentro, ay bibigay ko naman po sa ating kapatid na kung siya ay mamahala naman po dito sa ating gagawin na pagpili po sa ating mga kapatid na pwedeng mangalaga po sa ating kapatiran. So ita-turnover ko muna po kay Brother Rick Gomez po. Siya po ang ating tatawagin. Maya pa, magandang po sa ating lahat mga kapatid. Ngayong araw ito ay araw ng pagpili sa mga local officers. No po. Ito po ay kautusan ng ating pamunuan. No po. Lahat ng mga local center sa buong Pilipinas ay nagkaroon po ng pagpili ng mga manunungkulan sa kanilang local center. No po. Kaya lang po sa atin sa PPC 5, dahil hindi natin mapagsabay-sabay, no po, in-schedule po natin. No po. Kaya sa araw na ito, ang Sibul at saka Bunaning B ang ganapin po ang kanilang pagpili sa kanilang mga opisyales. At gusto ko pong basahin muna sa inyo ang isang pinalabas na patakaran ng ating pamunuan tungkol sa eleksyon. Sabi niya po, to all local, district, provincial, and regional officers, na po,
Unión Espiritista de Pilipinas Incorporada, Region 7A,